Yan guys, meron tayong tilapia, may okra. Yan, papaksiwin natin yan. Yan, prepare guys. At saka meron tayong magic sarap. At meron tayong pangalawang adobong sitaw. Yan, meron ng bawang, sibuyas. Yan na nga guys, sinahugan ko na. Yan, magic sarap. Saka yung suka, suka sa nyog. Yan, lagyan natin ng suka. Yan, simpleng po tayo lang yan guys, na paksiw. Yan, lagyan ko rin ng okra. Yan, yung konti lang. Ano, okay na guys. Yan no, fresh na fresh tilapia yan, buhay na buhay from Batangas. So yan na, isinalang na natin guys. Ayan, sinalang na natin sa gasol. Ayan, paksiw. Mahina lang yung apoy. Takpan natin. Ayan, buksan natin yan. Kumukulo-kulo na guys. So ayan, mahina lang ang apoy niya para maluto talaga ng gusto. Medyo malaki ang ulo na yan guys, ng tilapia. Hindi ko lang na-videoan kanina, talagang buhay na buhay yan. Maya maya pa yan guys. Yan, takpan natin uli. Yun, ito namang pangalawang putahe natin, adobong sitaw. Ayan, nakaprepare na yan guys, sibuyas, bawang, oyster sauce at magic sarap. Yan, ito yung ulam talaga guys ng hapunan. Alam mo na, tipid-tipid, walang pasok na yun. So bukas na yung paksiw. Ayan na guys, gigisa na natin bawang. Yan, sunod na yung sibuyas. Yan, para sa adobong sitaw natin. Ano na yan guys, binili namin sa palengke kanina. Balot-balot lang yan. Ayan, alam mo na, mura lang yan. Ayan na guys, malinis na yan yung ating sitaw na merong kuning kalabasa. Balot-balot lang yan guys. 20 lang ang balot sa moonwalk. Yan, binigisa ko na nga. Saka yan, yan na rin natin yung sitaw at saka kalabasa. Yan, halo-halo konti. Yan talaga ang minsan mga tsunakis natin, pakainin talaga ng gulay. Hindi ko talaga sinahugan yan guys, kasi alam mo, mauuna lang yung sahog maubos kaysa sa gulay. Kaya mas maganda yung oyster sauce lang ang yan, pang sahog natin, pampalasa. Wala nang sahog-sahog. Ayun, malapit na maluto yung ating paksiw. Yun. So nakikita nyo guys, umiba na ang kulay ng ating okra. Kahit half cook lang yan, okay na yan. Yan, ito namang ating adobong sitaw. Yan, maya maya lang guys yan, kasi mahina lang yung apoy ko nyan. So yan, malapit na maluto yan. Medyo malaki lang yung ulo, kaya painaan natin apoy. Takpan natin ulit. Ayan, okay na yan guys. So yan, thank you for watching.